magbibideo. O, nasaan tayo? Iwan ko. Lakad lang tayo ng lakad hanggang sa mapagod. Yung dapat na pinipideo mo. Nasa likod mo ba? Maraming car. Ang daming car. Oh! Car. Ibi, favorite mo. Water, Water! Hello, Pernice. Bibili mo ako, Isa. Ready, go. Hindi ata pwede yan sa ano. Ang cute, no? I want this one, Mama. Ay, what? Ay, alam ko lang saan ka. Opo ka dun. Itaas mo yung paa mo sa ganito, ha? Ha? Ganito na. Hindi, ganito. Eh, ganito. Dito, dito. Tanggalin mo yung jacket mo.